Dear Papa Van, tawagin mo na lang akong Ferdy. Kasarapan ng tulog ko nang bigla na lang umalingaw-ngaw ang ingay mula sa pag-iyak ng sanggol sa duyan. Bad trip na ako noon dahil naputol ng di oras ang tulog ko. Pwede ba? Huwag ngayon! Inis na usal ko. Masakit na ang ulo ko dahil gustong-gusto ko pa sanang matulog. Nakailang balikwas na ako sa higaan habang takip ng dalawang unan ang mga tenga ko. Kaso hindi ko pa rin makuhang muli ang tulog ko dahil parang walang planong tumahan ang baby na kanina pa umiiyak. Ano ba? Ang ingay-ingay mo! Natutulog yung tao! Bulyaw ko sa kanya. Bagya siyang tumigil kaya bumalik na ako sa higaan. Nang saktong ipipikit ko ng muli ang mga mata ko, saka naman siyang umiyak muli. Pero sa mas malakas na tinig, "Buwisit na buhay to, oh!" Padabog na akong bumangon. Wala akong sapat na lakas na ipagtimpla siya ng gatas kaya tubig na lang muna ang nilagay ko sa botelya niya. Siya si Baby Shaina Papa Van. Siya ang dahilan ng lahat ng pagbabago sa buhay ko. Ferdinand ang totoo kong pangalan. Larawan ako ng isang lalaking walang kadire-direksyon ang buhay. Ni sa imahinasyon ay hindi ko naisip na magpapadala ako ng sulat sa inyo. Bukod sa wala akong ideya sa kung paano magsulat, pakiramdam ko kasi ay wala namang masyadong nakakatuwa sa kwento ng buhay ko para ibahagi ko. Papa Van, kabilang ako sa tinuturing na salot sa lipunan. High school pa lang ako nang huminto na ako sa aking pag-aaral. Parang wala na kasi akong interes na pumasok noon. Kahit anong pilit kong makinig sa mga discussion, wala talagang pumapasok sa kokote ko. Malibhasa, lagi akong lutang dahil sa hangover. Tama ang basa mo, Papa Van. High school pa lang ay marunong na akong magpakalango sa alak. Maging ang paninigarilyo ay natutunan ko na rin dahil sa barkada. Ewan ko ba? Basta alam ko lang, masaya ako kapag kasama ko sila. Nagkakasundo kami sa maraming bagay. Nakakalimutan ko lahat ng problema ko dahil sa kanila. Feeling ko noon, Papa Van, walang nakakaintindi sa akin kundi ang mga barkada ko lang. Makita pa lang nilang problemado ako, agad na silang mag-aaya ng shot para damayan ako. Nagagawa nilang pagaanin ang lahat kapag nakikita nilang sobrang bigat na ng pinagdadaanan ko. Unang-una na dyan ang hirap ng pamumuhay na kinalakhan ko. Nakakapagod lang kasing maging mahirap. Bata pa lang ako nung mamulat ako sa pagbabanat ng buto. Pinagbebenta kami ni Mama ng kung ano-ano sa daan, makadilihensya lang ng pangbaon at pangkain. Ang panganay na si Ate Nicole, naglalako siya ng sampagita. Araw-araw niyang nililibot ang plaza para lang alukin ang bawat pwestong madadaanan niya. Si Ate Monique naman ay dyaryo ang binibenta. Tuwing traffic ay sinasamantala niyang lapitan ang mga sasakyan upang alukan ng babasahin. Habang ako, kung hindi sa mga car wash, ay sa mga resto ako naglalagi, makabenta lang ng bimpo at panyo. Kapag wala kaming nabebenta ay samot-saring sermon ang inaabot namin kay Mama. Mga walang kwentang anak, pabigat sa buhay, at kung ano-ano pang mura. May benta man o wala,
Parehong tigsisingko pa rin naman ang binibigay niyang baon sa amin. Kaya minsan nawawalan na rin kami ng ganang maglako sa sobrang kuripot niya. Tapos makikita pa namin siyang nilulustay lang sa alak ang perang kinikita namin. Hanggang sa lapitan siya ng kapitbahay naming namamasukan sa DSWD. Pinagsabihan siya nito na tigilan na ang pamimilit sa aming maglako sa daan. Sa ginagawa raw kasi niya ay maaari siyang makasuhan ng child abuse. Yun ay dahil nalalagay rin sa alanganin ang buhay namin. Wala nang nagawa si Mama noon kundi ang sumunod na lang. Pero hindi naging madali yon sa amin dahil mas dumalas na ang pagiging mainitin ng ulo niya. Hindi nagtagal ay naisipan na nitong bumalik na lang sa club na dati niyang pinapasukan. Wala kaming kinalakhang tatay ng mga kapatid ko, Papa Van. Puro kami panganay sa iba't ibang naging lalaki ni Mama. Magtataka ba ako eh? Dati siyang babaeng bayaran. Sa uri ng trabaho niya, hindi malabong maanakan siya. Walang nabago sa pamumuhay namin kahit nung kami ay magdalaga't binata na. Mas mahirap pa nga dahil mas lumaki ang gastusin namin. At ang nakakainis pa, tila wala pa rin pakialam si Mama sa amin. Nang minsan humingi kasi si ate ng pera ay wala siyang napala sa aming ina. Bakit? May pinatago ka? Abay malalaki na kayo? Matuto na kayo magremedyo para sa sarili nyo? Tabi, magpapahinga ako. Seryosong ani Mama. Pabayang ina si Mama, Papa Van. Nagagawa niyang umalis ng bahay nang wala man lang naiiwang pera para sa pangkain namin. Kaya minsan napipilitan kaming humingi ng mga tirang pagkain sa kapitbahay. Nakakainis lang na kailangan naming danasin ang ganung buhay, Papa Van. Palibhasa, wala nang alam kundi ang tumihaya kung kani-kanino yang si Evelyn. Nako, hindi na kami nagugulat kung isang araw ay mabuntis na naman yan. Siya pa lang ata yung babaeng nakilala namin na wala nang ginawa kundi kumolekta ng panganay. Ilan lang yan sa mga masasakit na salitang ibinabato nila sa aming ina. Yun ang dahilan, Papa Van, kung bakit madalas napapaaway si Ate Nicole. Nang makarating kay Mama ang tungkol sa pagkikipagsagutan ni Ate ay siya pang napagalitan. Hindi na raw dapat namin pinapatulan ang pangchichismis sa amin dahil wala rin naman kaming mapapala. Anong walang napapala? Kahihiyan, Ma. Yan ang napapala namin ang dahil sa kagagawan nyo. Sagot ni Ate. Hoy, kung hindi ako namamasukan sa club, wala kayo rito ngayon. Sumbat ni Mama dahilan para matawa si Ate. Hindi raw siya makapaniwala na parang kailangan pa naming tanawin na utang na loob yun kay Mama. Ani Ate, sa klase ng buhay na meron kami, mas mainam pa raw sana kung hindi na lang kami naisilang pa. Hindi raw nito masikmura ang klase ng trabaho ni Mama. Kailanman ay hindi raw may pagmamalaki ni Ate si Mama sa ginagawa niya. Hindi lang yun ang naging pagtatalo nila. Naulit pa yun, Papa Van, ang minsang mag-uwi si Mama ng lalaki sa bahay. Ani Ate, hindi man lang nito inisip ang kaligtasan namin sa pagpapapasok niya ng ibang tao sa bahay. Ako ang nagbabayad sa upa natin. Kaya ako ang masusunod kung sino ang gusto kong makasama rito. Singhal ng aming ina. Mula noon ay naging magulo pa lalo ang pamumuhay namin. Naging rebelde si Ate. Hindi na nito pinakikinggan ang salita ni Mama. Nagagawa na rin niya itong sagut-sagutin. Sa tuwing masasabihan siya, ang huli nilang pagtatalo ay nang minsang mag-uwi si Ate ng boyfriend niya sa bahay. Nang datnan sila ni Mama ay nagalit siya.
Napagsabihan niya si ate at namura. Hindi pa nga raw siya nagpapaalam na magpapaligaw na. Tapos bigla na lang siyang mag-uwi sa bahay ng nobyo niya. Anong tingin mo rito sa bahay? Motel? Singhal ni Mama. Ay, hindi po ba, Ma? Bakit kayo po? Nag-uwi rin naman kayo ng lalaki niyo rito ah. May narinig ba kayo sa amin? Nagtanong po ba kayo kung okay lang sa amin? Matapang na sagot ni ate. Abay, bastos ka! Nagsasabi lang ako ng totoo, Ma. Hindi ka namin pinapakialaman. Kaya huwag ka na rin mangialam sa amin. Segunda pa ni ate dahilan para mas lalong uminit ang ulo ni Mama. Tutal, ayaw raw ni ate ng napapakialaman. Mas mabuti raw na lumayas na lang siya sa bahay. Nang sa ganun ay malaya na siyang gawin ang anumang naisin niya. Imbes na magpakumbaba ay mas naging agresibo si ate na sagutin siya. Pabor pa raw sa kanya ang mapalaya sa bahay dahil makakalaya na siya sa buhay na walang kwenta. Gusto ko sanang makita kay Mama yung pag-aawat niyang umalis si ate. Pero nanatili siyang walang pakialam. Mula noon ay wala na kaming naging balita kay ate Nicole. Maging sa amin kasi ni ate Monique ay hindi na siya nagparamdam pa. Sa mga araw na nagdaan na wala si ate, hindi ko nakitaan ng pag-aalala si Mama. Kaya naiinis ako dahil parang pinatunayan nga nitong wala talaga siyang kwentang ina. Isang linggo pa lang ang nakakalipas ng sila naman ni ate Monique ang sunod na nagkaproblema. Natuklasan kasi naming 7 buwan na palang buntis si ate Monique. Tinakbuhan siya ng boyfriend niya kaya napilitan siyang itago sa amin ang kalagayan niya. Ang akala raw ni Mama ay malayong mas matino si ate Monique kay ate Nicole. Pero malayong mas malala pa raw pala ito sa panganay namin. Ako na lang ang natitirang nag-aaral sa amin. Kaya umasa akong mas mabibilib sa akin si Mama. Umasa rin ako na mas pagtutuunan na niya ako ng pansin sa gastusin. Pero nagkamali ako, Papa Van. Dahil ako rin pala ang magdudusa sa naging kapalaran ni Ate Monique. Kinailangan niyang bawasan ang baon ko para sa pangangailangan ng apo niya. At hindi lang yun. Sinabihan niya rin ako na baka sa susunod na school year ay hindi na muna ako mag-aaral. Kung gusto ko raw magpatuloy ay ako na lang muna ang gumawa ng paraan sa pang-enroll ko. Teka lang, Ma. Bakit naman po kailangang mag-adjust ako? Parang unfair po ata nun. Ako na nga lang itong natitirang matino sa amin tapos pahihintuin niyo pa ako? Reklamo ko. Bahagyang natawa si Mama sa akin. Hindi ba't puro palakol lang din naman ang grado mo? Asan ang matino ron? Sarkastik ang Anya. Babawi ako, Ma. Huwag niyo lang akong pahintuin. Makaawa ko. Sa kabila nun, Papa Van, ay masama na ang loob ko. Imbes kasi na ipagmalaki niya sana ako ay nagawa pa niyang kutsain ang mga marka ko. Tila wala rin siyang bilib nung sinabi kong babawi ako. Desidido naman talaga akong pagbutihin ang pag-aaral ko, Papa Van, kaya lang nahirapan ako dahil nadadalas na siyang hindi nagbibigay ng baon. Samantalang ang sabi niya nung una ay magbabawas lang. Meron din yung pumapasok ako na kumakalam ang tiyan ko sa gutom. Mas humira pa ang buhay ko ng mga nakna si ate. May mga araw na hindi ako makapag-review ng maayos dahil sa ingay ng pag-iyak ng anak niya. Maging ang pagtulog ko ay naistorbo na rin. Umiiksi talaga ang pasensya ko, Papa Van, kapag ganun. Umiiksi talaga ang pasensya ko, Papa Van, kapag ganun naistorbo ang tulog ko. Ano ba yan, ate? Pwede bang patahimikin mo yung anak mo? Mahaga pa ako bukas, bulyaw ko sa kanila sa kabilang kwarto. Reklamo ka ng reklamo? Tumulong ka kaya sa pag-aalaga rito? Bulyaw niya. Bakit ako? Eh ginusto mo yan. Aanak-anak ka.
di naman maalagaan, singhal ko. Ilang gabi pa nga na ganun lagi ang senaryo sa bahay. Kaya minsan mas pinipili ko na lang tumambay sa bahay ng mga barkada ko. Doon kasi ay pansamantala akong nakakalimot sa stress ko. Hanggang sa natuto na nga ako makipag-inuman at manigarilyo. Sa maniwalat sa hindi Papa Van, sa maniwalak at sa hindi Papa Van, libre lang ang pinambisyo ko dahil may barkada akong big time. Pumupuslit lang siya sa tindahan ng nanay niya ng alak at sigarilyo. Kahit lango ako sa alak, ay pinipilit ko pa rin umuwi sa bahay. Hindi ako nagpapalata kay mama na lasing ako. Pero sa ganong siste ko, Papa Van, ay tuluyan ko na ngang napabayaan ang pag-aaral ko. Kaya na natiling mababa ang mga grades ko. Tuloy, naging buo na ang pasya ni mama na pahintuin ako sa pag-aaral. Paano ko makakabawi? Lagi akong naistorbo niyang apo niyo. Usal ko. Kahit ano pang irason mo, Ferdy, wala ka ng choice dahil buo na ang desisyon ko. Hihinto ka na muna sa ayaw mo't sa gusto. Singhal niya. Sa inis ko, Papa Van, ay ako naman ang sunod na naglayas sa amin. Bad trip na kasi talaga ako kay mama noon. Gusto kong patunayan sa kanya na kaya ko pa rin makapagtapos kahit walang tulong niya. Anong akala mo, Ferdy? Hahabulin kita sa paglalayas mo? Wala kang pinagkaiba sa atin, Nicole mo? Text sa akin ni mama. Balang araw, mapapatunayan ko rin ang sarili ko sa inyo. Reply ko na hindi na niya sinagot pa. Sa pag-ikot ko ay nakahanap ako ng mapapasukang trabaho sa Don Domingo bilang kargador. Saktong may paupahan sa tabi ng bodega namin kaya doon na muna ako nanirahan. Mabuti na lang at mabait ang landlady kong si Aling Suling. Pumayag siyang saka na lang ako magbigay ng paunang bayad sa sahod ko. Naawa ata sa akin. Sa pagkakalipat ko sa Don Domingo, Papa Van, ay nalapit naman ako sa gulo. Naging tropa ko na rin kasi ang ilang taga ron. Kaya kapag napapatrouble sila, ay isa na ako sa tinatawagan nila para rumesbak. Taga-ibang barangay ang madalas na karayot namin. Walang tigil na gantihan ang nangyayari kaya parang nakasanayan ko na rin makirambulan. Mabuti na lang at hindi ako napupuruhan. Pero dahil sa nakasangkutan ko, Papa Van, ay natanggal ako sa trabaho. Anak daw pala ng boss ko ang isa sa nakarambulan namin. Mula noon ay umi-extra na lang muna ako sa pagkakarpintero. Kami na rin ang nagmistulang siga roon. Walang sino man ang pwedeng mang-trip sa isa sa amin. Dahil buong batalyon kaming re-resback pag nagkataon. Hindi siyempre nawawala ang inuman pag sinuswerte kami ng kita. Kasalukuyan ang tunggaan namin nang minsang may babaeng bumaba sa tapat ng tindahan ni Aling Suling. Pansin kong nakikipagsagutan siya noon sa tricycle driver. Mukhang mahal kasi masyado maningil ito ng pamasahe. Nang marinig kong binubulyawan ng driver yung babae ay lumapit na ako. Pre, daan-daan sa pagiging bastos ha. Baka di ka namin matansya. Sita ko. Saglit na natameme yung driver sa katumitig sa kainuman ko. Dahil natakot ang loko ay nagpasya na lang itong umalis. Nang magkatitigan kami ng babae ay tila ba tinaman ako sa ganda niya, Papa Van. Thank you ha. Tipid na anya saka nagmamadaling pumasok sa boarding house. Sa tabi lang pala ng tindahan ni Aling Suling siya nakatira. Bad trip pa nga ako noon dahil medyo may pagkasuplada siya. Pero oks na rin yun, kako. At least, napansin niya ako. Type mo, nako good luck sa'yo kung pansinin ka niyan. Kantsaw ng tropa ko. Siya raw si Sheila. Anya, marami na raw sumubok pumorma rito pero busted silang lahat dahil may nobyo na siyang seaman. Kahit nalaman kong may nobyo na siya, Papa Van, hindi pa rin nagbago ang pagtingin ko kay Sheila.
Palagi ko pa rin siyang sinisilip sa tuwing oras ng uwian niya mula sa school. Diyahe nga lang dahil ilang beses na niya akong nahuhuli na tila inaabangan siya. Nabubuhayan ako ng loob, Papa Van, sa tuwing nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Hanggang sa minsang makasabay ko siya sa tindahan. Saktong umihiram siya noon ng tools kay Aling Suling. Oh, andito na pala si Ferdy. Balong, ikaw nga muna ang umayos sa gripo ni Sheila. Wala pa kasi yung asawa ko eh. Teka, marunong ka ba? Ani Aling Suling. Wala akong alam sa pangungumpuni pero hindi ko alam kung bakit napatango na lang ako noon. Pagpasok ko pa lang sa silid ni Sheila ay pabango na kaagad niya ang sumalubong sa akin. Alam mo yung amoy na tila ba may baby sa loob, Papa Van? Medyo nagkailangan pa nga kami dahil maraming nakasabit na panty at bra sa banyo. Nang mapansin niyang hirap akong baklasin yung lock ng tubo ay naisipan niya akong tulungan. Hindi na ako makakonsentrate noon dahil sa suot nitong pantulog na short at sando. Nakakasilaw ang puti ng hita at dibdib niya, Papa Van. Tuloy parang pumapareho na sa tigas ng tubo ang pagkalalaki ko nang wala sa oras. Pareho naming hawak noon ang katala na nakakapit sa tubo nang biglang bumigay ito. Sa pagkakatumba namin ay napahiga kami pareho sa sahig ng banyo. Nagtatawanan na kami noon dahil pareho na kaming basa mula sa talsik ng tubig mula sa tubo. Hanggang sa kapwa kami natigilan nang magkatitigan kami. Gusto kong isiping imahinasyon ko lang ang lahat pero hindi, Papa Van. Gising na gising ako noon. Nang ilapat ko ang labi ko sa labi niya ay wala siyang anumang pagkontrang ginawa. Kahit na nung marahan kong haplusin ang hita niya ay nagpaubaya lang siya. Napapikit na lang ako noon, Papa Van, sa sobrang lambot ng mga labi niya. Bukod dun ay ang tatamis din nito na halos ayaw ko nang pakawalan. Natigilan ako nang maramdaman ko ang kamay niyang humahaplos sa alaga ko. Nakapantalon pa ako noon, Papa Van, pero damang-dama ko pa rin yung kuryenteng dumadaloy sa katawan ko. Tila alam niya ang ginagawa niya kaya hinayaan ko na rin siya. Ilang saglit pa nang unti-unti ko nang hinuhubad ang saplot niya. Habang umaalingaw-ngaw sa banyo ang ingay ng tubig mula sa tubo, abala naman kami sa paglalaro ng apoy. Napakasarap ng mga sandaling kahalikan ko si Sheila, Papa Van. Hinahayaan rin niya akong paglaruan ng dalawang malulusog niyang dibdib. Ramdam na ramdam kong nasisiyahan siya, Papa Van. Kitang-kita ko kasi yung pagmamakaawa sa mukha niya na huwag akong tumigil sa pang-aangkin sa kanya. Kahit tapos na kami noon, pakiramdam ko ay kaya ko pa ng second round sa galing niya. Kaya lang, natigilan kami at nagmadali nang kumatok na si Aling Suling. Tinatanong nito kung ayos na ang tubo. Narinig niya marahil na hindi pa tumitigil ang leak ng tubig. Kaya nagmadali na akong kumpunuhin ang gripo niya. Habang siya naman ay naghahanda ng merienda. Mula noon ay malagkit na lagi kung tumitig sa akin si Sheila. Batid kong nagustuhan niya ang naging performance ko sa kanya. Noon na siya nagtapat sa akin, Papa Van. Bago ko pala siya nakita ay una na niya akong napansin. Yun ay nung kararating ko pa lang sa paupahan ni Aling Suling. Attracted na raw siya dati sa kagwapuhan at tindig ko. Kaya lang, hindi niya raw alam kung paano magkikipagkaibigan sa akin. Sobra raw siyang kinilig nung gabing pinagtanggol ko siya sa tricycle driver. Kaya pala tipid lang ang naging pasasalamat sa akin. Pumayag si Sheila na makipagrelasyon sa akin, Papa Van, sa kabila ng pagkakaroon niya ng nobyo sa ibang bansa. Ang tanging pakiusap lang niya ay ang wala sanang makaalam ng namamagitan sa amin. Pumayag na ako kahit nalabag yun sa loob ko. Hindi ko kasi magawang ipagmalaki sa tropa ko na shota ko na siya. Paniguradong kabibiliban nila ako dahil ako lang ang bukod tanging nakapasagot kay Sheila.
pero kailangan kong maging tapat sa pangako ko. Kaya nanatiling lihim ang lahat sa amin. Tuwing gabi, kailangan kong maging maingat sa tuwing pupunta ako sa kwarto niya. Meron pa ngayong nagtatago talaga ako kapag may kumakatok sa kanya. Kabado ako pero sulit naman ang lahat ng kabang yun kapag nagniniig na kami, Papa Van. Dahil sa galing ni Sheila sa kama ay nahumaling na ako ng tuluyan sa kanya. Nahirapan lang ako nang sabihin niyang uuwi ang nobyo niya. 3 linggo lang naman daw ito kaya kailangan muna naming magtiis, Papa Van. Okay lang naman sa akin yun nung una. Pero nang makita ko na silang magkasama, para bang gusto kong sumabog sa tindi ng selos ko. Parang gusto kong gumulpi ng tao lalo na nung natanaw ko mula sa bintana na naghahalikan sila. Hindi ko naman siya pwedeng teksan o tawagan dahil mabibisto kami. Ilang araw rin akong hindi makatulog noon sa kaiisip kung ano na nga ba ang ginagawa nila sa gitna ng gabi. Sa loob ng 3 linggo, Papa Van, ay halos mabaliw ako sa pananabik kay Sheila. Kaya nang makaalis na ang nobyo niya ay ako naman ang nagpakasasa sa katawan niya. Sa kagustuhan kong mapasa akin siya, hindi ko sinuot ang kondom na binigay niya. Nang mapansin niya ito ay naalarma siya. Lalo na nung sabihin kong hindi ako nag-withdrawal. Gago ka, Ferdy. Anong ginawa mo? Baka mabuntis ako. Alalang Anya. Okay lang yan. Eh diba sabi mo, natatapos lang ng period mo last week. Kaya safe lang yan, maniwala ka. Pagkakalma ko sa kanya. Mula noon ay tinitiyak na ni Sheila na suot ko ang kondom bago ko siya angkinin. Hanggang sa naisakatuparan nga ang plano ko makalipas pa ang 5 linggo. Umiiyak siyang nagtapat sa akin na hindi pa raw siya dinadatnan. Natutuwa ako dahil magkakaanak na kami. Ibig sabihin nun ay akin na talaga siya. Huwag kang mag-alala, pananagutan naman kita. Kung gusto mo, bukas na bukas, pakakasalan kita. Nakangiting tugon ko. Hindi, hindi pwede, Ferdy. Marami pa kaming plano ni Manuel. Pagtutukoy niya sa boyfriend niya. Masakit yun sa akin, Papa Van, dahil tila ba pinamukha niya sa aking hindi ako ang pinipili niya. Natigilan talaga ako sa sinabi niya. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano yun tatanggapin. Pwede namang tayo na lang, di ba? Huwag na siya. Hindi mo ba ako mahal, Sheila? Malungkot na tanong ko. Mahal kita, Ferdy, pero mas kailangan ko siya. Sabihin mo nga sa akin, anong klase ng buhay ang may bibigay mo sa amin kung tambay ka lang? Sige nga, sinubukan ko pang pakalmahin ang damdamin ni Sheila ngunit nanatiling blanco ang isip niya. Nakiusap din siya sa akin na iwan ko muna siya dahil gusto raw niyang mapag-isa muna. Saktong nag-aaya noon yung tropa ko ng inuman sa bahay ng bayaw niya sa Atulayan. Sinamantala ko na yon para saglit na makalimot sa problema namin ni Sheila. Pero taliwas ang nangyari dahil siya at siya pa rin ang iniisip ko. Kahit nasa inuman na ako. Hindi ko naman magawang sabihin sa tropa ang pinagdadaanan ko dahil siguradong mabibisto lang ang relasyon namin. Baka pag nagkataon kasi ay mas lumayo na ang loob sa akin ni Sheila. Nung gabing yon ay tuluyan na akong nalango sa alak. Hindi ko na malayang doon na pala kami nagpalipas ng gabi. Kinabukasan ay cellphone ko kaagad ang hinagilap ko. Tinawagan ko si Sheila pero unattended na ang number niya. Kaya dali-dali akong umuwi para puntahan siya. Halos gumuho ang mundo ko, Papa Van, nang datnan kong wala na siya sa boarding house niya. Ani-aling suling, nagpaalam na raw ito kinagabihan na pupunta muna sa ate niya sa Maynila. Ilang text at tawag na ang ginawa ko noon ngunit bigo akong makausap si Sheila, Papa Van. Nababaliw na rin ako kakaisip kung saan ba siya sa Maynila. Nang hindi na ako nakatiis ay nagsabi na ako sa tropa ko. Kaso, hindi rin nila ako natulungan dahil wala rin daw silang alam sa family background ni Sheila.
Sa nangyari, Papa Van, ay tuluyan ang nasira ang buhay ko. Walang gabi na hindi ako lango sa alak at bisyo. Mas napadalas pa ang pakipagrambulan ko. Kahit walang masamang ginawa noon, ay pinagtitripan ko. Nagagawa ko yun sa tindi ng galit ko sa buhay meron ako. Naiinis na rin ako kay Sheila sa ginawa niyang pangiiwan sa akin. Wala silang pinagkaiba ng mama ko. Hindi man lang nila ako binigyan ng pagkakataong mapatunayan ang sarili ko. Ilang buwan din na nagmistulang patapon ng buhay ko. Nawalan na ako ng ganang mabuhay. Dahil wala akong matinong trabaho ay napilitan na rin akong gumawa ng masama. Pumupusulit ako ng gamit ng ibang tao para ibenta para sa bisyo ko. Sa maniwala ka't sa hindi, Papa Van, naranasan ko na rin mag-akyat bahay makaremedyo lang ng pera. Pero sa ilang buwan na ganun ang naging buhay ko, ay wala pa naman akong nasasaktang tao. Magnanakaw ako, pero hindi mamamatay tao. Kinailangan ko yung gawin dahil nagbabayad pa rin ako ng upa kay Aling Suling. Wala akong planong umalis sa tinitirhan ko. Dahil siguro sa umaasa pa akong babalik pa si Sheila sa buhay ko. Pero taliwas sa inaasahan ko ang nangyari, Papa Van. Nagulat na lang ako isang gabi nang mapansin kong nakabukas ang pintuan ng kwarto ko. Inakala ko pang nalooban ako kaya nilabas ko kaagad yung kutsilyo ko. Kaso hindi magnanakaw ang inabutan ko kundi isang sanggol na nakahiga sa kama ko. Nang lapitan ko siya ay doon ko palang napansin ang papel na nakausli sa telang nakabalot sa kanya. Ferdy, sa una pa lang ay ikaw na ang may plano nito. Pwes, alagaan mo siya. Shaina pala ang ipinangalan ko sa kanya. Pasensya na pero hindi siya parte ng plano ko sa buhay. Ayokong magkaproblema kami ni Manuel. Kaya pinapaubaya ko na siya sa'yo. Paalam. Sulat kamay yun ni Sheila, Papa Van. Sinubukan ko pa siyang hagilapin pero bigo ako. Problemado na ako noon dahil wala akong ideya kung sa paano mag-alaga ng bata. Kaya nung umiyak siya ay nataranta talaga ako. Mabuti na lang at may kasamang gatas sa gamit niya. Nang marinig ni Aling Suling ang iyak ng anak ko ay napasugod siya sa bahay. Labis ang pagtataka niya nang makita ang sanggol na hawak ko. Noon ko na inamin sa kanya na anak namin ito ni Sheila. Abay, paano mo aalagaan yung baby kung hindi mo siya kasama, Balong? Tanong ni Aling Suling na hindi ko nagawang sagutin. Oo. Plinano kong anakan si Sheila, Papa Van, pero hindi ko naman akalaing mauuwi kami sa ganitong sitwasyon. Na kami lang pala ng anak ko ang maiiwang magkasama sa huli. Kaya mula noon ay pinanindigan ko na lang ang pag-aalaga sa kanya. Alam kong hindi magiging madali. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Malaking adjustment talaga ito sa akin. Dahil kay Shaina ay hindi na ako nakakasama sa trip na inuman ng tropa. Naiinis nga sila sa akin. Pero alam nga namang basta ko nalang iwan ang anak ko para lang sa bisyo ko. Nakakalungkot nga lang isipin dahil kung kailan hindi ko sila nasamahan sa riot na kinasangkutan nila, saka naman sila natsyempohan ng mga kapulisan. Guilty ako noon. Hindi ko man lang sila nasamahan ng mga panahong kailangan nila ako. Mabuti na lang at hindi sila nagtanim ng hinanakit sa akin. Maraming nabago sa lifestyle ko sa pagdating ni Shaina, Papa Van. Imbes na alak ang pagkakagastusan ko, mas nauubos ang pera ko sa diaper at gatas niya. Nagagawa ko ng tiisin ang nanunuyot kong lalamunan. Tigang na talaga ako sa alak. Bukod doon ay hindi rin naman ako pwedeng manigarilyo. Baka kasi malanghap ni Shaina yung usok mula sa damit ko. Sanay ako sa puyatan, Papa Van, pero sa inuman.
hindi sa pag-aalaga ng bata. Kasarapan ang tulog ko nang bigla na lang umalingaw-ngaw ang ingay mula sa pag-iyak ng sanggol sa duyan. Bad trip ako noon dahil naputol ng di oras ang tulog ko. Pwede ba? Huwag ngayon! Inis na usal ko. Masakit na ang ulo ko dahil gustong gusto ko pa sanang matulog. Nakailang balikwas na ako sa higaan habang takip ng dalawang unan ang mga tenga ko. Kaso hindi ko pa rin makuhang muli ang tulog ko dahil parang walang planong tumahan ang baby na kanina pa umiiyak. Ano ba? Ang ingay-ingay mo! Natutulog yung tao! Bulyaw ko sa kanya. Bagya siyang tumigil kaya bumalik na ako sa higaan. Nang saktong ipipikit ko ng muli ang mga mata ko, ay saka naman siyang umiyak muli. Pero sa mas malakas na tinig na. Buisit na buhay to! Padabog na akong bumangon. Kaya tubig na lang muna ang nilagay ko sa botelya. Ilang sandali pa ay sunod ko nang narinig ang pagtili ni Shaina. Kabado pa ako noon dahil baka napano na siya. Nang silipin ko siya ay ubos na pala ang tubig na nasa botelya. Abala na pala siyang naglalaro. Bagya akong napangiti nang mapansin kong tila binabalik niya sa akin ang botelya niya. Nakangiti siya noon na tila ba may nais sabihin. Parang nakonsensya tuloy ako, Papa Van, dahil tubig lang ang pinadede ko sa kanya. Kaya nung sandaling yun ay minabuti ko nang ipagtimpla siya ng gatas. Kasalukuyan ko siyang hinihele nang puntahan kami ni Aling Suling. Nakangiti siya noon habang pinagmamasdan kami. Natutuwa raw siyang makita ang pagbabago sa buhay ko mula nang dumating si Baby Shaina. Ang layo mo na sa dating ikaw, Anya. Oo nga po eh. Wala na akong matinong tulog mula nung dumating siya. Pasimpleng biro ko. Pero magkaiba pala kami ng pinupunto ni Aling Suling. Ang ibig kong sabihin, tingnan mo ikaw ngayon, Ferdy. Hindi ka na umiinom at naninigarilyo. Hindi ka na rin sumasama sa mga barkada mo dahil sa kanya. Hindi ba't tumino naman ang buhay mo nang dahil sa anak mo? Saglit akong natahimik noon, Papa Van. Noon ko lang din na-realize na tama nga si Aling Suling. Yung habang stress ako sa pag-aalaga sa anak, hindi ko namamalayang inililihis na pala niya ako sa masamang landas ng buhay. Tinutulungan niya akong talikuran ng tuluyan ang mga bisyo ko. At kung hindi rin dahil kay Shaina, malamang kasama ako ng mga tropa kong humihimas ng rehas sa kulungan. Mula nga noon, Papa Van, ay nawala na ang pagkainis ko sa anak ko. Napalitan ito ng purong pagmamahal bilang ama. Noon din ay nagpasya na ako yung pagpatuloy ang pagbabagong buhay ko. Naganap ako ng trabaho, ng matinong trabaho. Mabuti na lang at meron si Aling Suling na nagkukusang alagaan si baby kapag nasa trabaho ako. Lahat ng klase ng trabaho ay napasok ko na. Gasoline boy, dishwasher, waiter. Ngayon ay isa na akong cook sa pansitan. Marami na rin kasi akong natutunan sa pinasukan kong resto. Kahit papano ay nakakapagtabi na rin ako, Papa Van. Bukod dun ay niraraos ko na rin ang gastusin namin ng anak ko. Nakayanan ko ng lahat sa loob ng 6 na taon. Sa ngayon ay bumalik na ako sa pag-aaral. Third year college na ako sa kursong HRTM. Naniniwala kasi akong mas mabibigyan ko ng magandang buhay si Shaina kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral. Lalo akong ginaganahang mag-aral ng mabuti dahil kay Shaina. Siya ang inspirasyon ko. Dahil ang pangarap ko lang naman ngayon bilang tatay ay ang maibigay ang anumang pangarap ng anak ko sa buhay. Tungkol naman kay Mama, plano ko ring makipag-ayos na sa kanila. Nag-iipon lang ako ng sapat ng lakas ng loob
Nung huli kasing nakita ko si Ate Monique, ay batid kong masama pa ang loob nila sa akin. Papa Van, si Shaina ang dahilan kung bakit nagka-interes akong ikwento sa inyo ang buhay ko. Dahil tiwala akong kapupulutan ng mga subscribers nyo ang magandang aral, ang kwento ko. Hindi ko pa rin isinasara ang puso ko para kay Sheila. Kung naisin man niyang bumalik sa amin, buong puso ko pa rin siyang tatanggapin. Pero hindi na ako umaasa. Ang mahalaga na lang sa akin ngayon ay ang kasiyahan ng anak ko. Hanggang dito na lang, Papa Van. Maraming salamat kung sakali mang mapagbibigyan man itong kwento ko. Kung hindi naman, mananatili niyo pa rin po akong number one fan. Lubos na gumagalang, Ferdy.